Salamat, Angelo. Ako? Aba? Ito ba ang aking nakikita? Ano na naman po? Isang dilag o isang diwata. Diwata ka siya. Napakaganda. Ay, ate. Si Manilito asan? Andun pinatutulog ko. Eh, yung asawa mo pampanig ko, buhay ko ba? Ay, naku, Angelo. Andun, nagpapakaligaya sa kama ng ibang babae. Ay, naku ka, ate. Kasi naman eh, hindi mo na pinapasok yun. Huwag ka dyan. Ano na naman yung iniisip mo? Ewan ko ba naman, ate? Bakit? Nagpapakamartir ka sa lalaki niyo? Martir! Angelo, lahat tayo ay martir, di ba? Di ba? Alam mo yan! Mga ito, si Angelo, yung anak niyo, ano-ano na naman ang pinagsasasabi. Lalabas nga muna ako sa kusina. Problema mo naman. Ay, naku, Angelo, kumusta nga pala yung internship mo? Ayun. Kaya ng dati. Wala pa rin patawad ang instructor namin. Isipin mo, kahit ang Christmas Eve at Holy Week, pinag-duty pa niya kami. 8 days daw kasi yun, mama. Hindi naniniwala na Jesus Christ was never born, kaya hindi nagsa-celebrate ng Christmas. Kahit Holy Week man lang. Alam mo, mama, kapag yun nakilala ni Ama, hindi sa kamprame ang bagsak nun. Sa kapapingpin, branded as a communist agad. Bakit? Nakapag ng pagkain yan. Sandali. Ano ba yan? Ha? Wow! Fried chicken! Mama! Oh. Hindi pa masyadong fried, oh. May dugo pa sa loob. Parang yung hita ng mama na inoperahan kanina ni Dr. Perez. Nag-assist ako sa clinic eh. Sunog yung balat ng mama. Mangliliksyon daw yun eh. Napupusan ng pumukulong tubig ang hita. Sunog na sunog yung balat. Tapos may dugong lumalabas sa laman. Tsaka bago na ako. Parang gumang nasusulog. Pero hindi ako natakot, ha? Muntik lang ako masuka sa harapan ni Dr. Perez. Sorry po, mama. Oo nga pala. La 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 la. Mga birthday gift po sa inyo, basahin niyo po. Wow, may card ng aking anak. Teka, sandali ha. Basahin ko nga. Wow, ganda ng card. Para sa iyo, Inay. Dear Mama, ina kang walang katulad. Di ka kapusparan. Bagamat ika'y bilanggo. Sapagkat ika'y pag-asa, pag-ibig at nasa ng bawat pusong sawi. Lumaya ka tumayo. Abing isip at puso. Tumindig ka, babae. Lalaya ka rin. Para po sa inyo yan, mga. Gumagawa ka pa pala ng tula. Ano ba magagawa ko, mama? Diyan ko lang nailalabas ang aking damdamin. Kailangan, ilabas ko sa bawat katak ang aking galing, ang aking kasawin, hindi mga pangarap at tagumpay. Hindi, baka patuloy ito patulong sa loob. Baka bigla na lamang bumulwak. O kaya naman, baka bigla akong malunod. Magaling na makata. Kapag nakita ng amo mo ito, magagalit yun. Bawal ang mga tula, Angelo. Puro na lang bawal. Kaya ba nawala ng bawal kay Ama? Ang magsulat ng tula, bawal. Babae lang daw maging makata. Para sa may hina ang loob. Magiging doktor daw ako
Utos niya. Dahil gusto niya. Gusto ko ba? Mama, tinanong ba niya kung gusto ko? Tama na yung isang anak na nawala, Angelo. Kaya mo na si Kuya Miguel mo. Tama na yung isang anak na rebelde. Rebelde? Tama nga kay Kuya Miguel eh. Sakitin siya. Mahina ang baga, may sakit sa puso. Pero malakas ang loob. May paninindigan. Kaya mag-desisyon para sa kanyang sarili. Kaya nga niyang umalis eh. Hindi tulad natin. Mga bilanggo pa rin sa mga kagustuhan at utos ni Ama. Bakit ganito? Nung isang taon, ganito rin. Malungkot. Sabihan ng mga sama ng loob. Mga takot, galit, mga sirang pangarap. Talagang ganun daw ang buhay, Mama. Sa dalawang okasyon lang daw na ilalabas lahat ng ayaw o hindi mailabas ng tao. Kapag may kaarawan, kaya naman, pag may namamatay. Dahil dito lang daw natin nakikita ang tunay ng pinanggalingan. Tantyak na patutungan. Alam mo, Angelo, hindi ka naman magkakamalang kumukuha ng kursong medisina sa pananalita mo. Alam mo, anak, alam ko sa loob ng puting uniforme niyan ay may isang mahusay na makata. Salamat po sa pangunawa, Mama. Sige na, magbihis ka na doon. Magpahinga ka na yan. Sige po.